today. Yummy. Yum, yum. Today, I'm going to cook buridibod nga karabasa. Sahugan natin ng beef carne baka. So lang tada dyan direct na karne. This is meat beef. Beef meat. I-dry lang natin. Tapos, agburidibod tayo te. Buridibod nga karabasa. Nga dati utong, talang, kun bunga ti singkamas. Squash, string beans, and ano na English na sigarilyas, tapos bunga ng singkamas. Yon ang ating lulutuhin for today, for our lunch. Yan. Para makagisa tayo. White onion. Garlic. Ginger. Hindi yan nawawala pag nagdidinengdeng tayo. Dinengdeng. Gisa-gisa. Bango. Anong lunch ninyo guys? Anong niluluto niyo? Ito, isang buong squash. Malasa kasi pag ginigisa. Ginisa version na dinengdeng ito. Pero magdidinengdeng din ako ng yung typical na normal dinengdeng na hindi ginigisa. Pero ito kasi gusto ko ginisa. Alam niyo yun, pag dinengdeng kasi sa Ilocano, yung pinapakulan yung tubig tsaka luya. Ganon. Pero ito, ginisa ko talaga siya. Muna natin. Dito yung takip niya. Pero yun ang itinakip ko. Ayan, sinilagay ko na yung sari-saring gulay. Ito yung sigarilyas, sitaw, tapos yung bunga ng singkamas. Bunga ng singkamas. Sitaw. Sitaw. At sigarilyas. So, igisa din natin. Ayan, ang daling naluto ng kalabasa, oh. Pero yun yung gusto ko talaga kasi nga, parang buridibot na yung gusto kong kalalabasan niya. Na maging buridibot siya. Yung naimamas yung ay, ang ganda ng kulay. Makulay ang buhay. Makulay ang buhay. Makulay ang buhay sa sinabawang gulay. Termos. Mainit na to. Yan.
Tapos, timplahan natin ng fish sauce. Bagoong sa Ilocano. Takpan! Pritong bangus. Ito na siya, pero lutuhin pa natin yung bangus para makapag-add siya ng sabor. Yummy. Yum, yum.